Yo, what's up mga tola? Welcome back to my channel. For today's vlog, ito, yung mga parol o mga Christmas light dito sa may Dao. Ayan o, iba-iba yung klase. May mga tower, may mga bulaklak, may mga star. Ayan, si Mama Mary, si ano. Ayan o, napakaganda, iba-ibang klase. Ito o, ganda rin yung tower na to o. Ayan siya o. Ayan o, iba-ibang klase. Ito o, ito lang yan sa Dao. Ito, papunta ng NLEX. Kung pupunta ka ng Manila or Tarlac. Ito naman dito sa Dao, papunta ng Angeles or sa may Mabalacat. Ayan, iba-ibang klase yung tinitinda nila rito. Yung mga tower oh, napakaganda. Paksalas po. Paksalas, meron po. Meron po. Sige po. Sir, magkano po yung ganyan sir? Yung mga tower na. Opo, 18 yung malaki. ito po sir. Ayan, pag-ibigay na lang kay kuya ano. Yan, iba-ibang klase. Alam ko meron nagtitinda rito eh. Ang ganda ng mga klase ng mga ano nila rito. Ayan no, solid. Dami no. So, ayan. Salamat po. Meron pa rito. Kaalam ko meron pa eh. Ito, para makita ng mga ano natin, kababayan natin nasa ibang bansa. Di ba? Papakita lang natin o yung gustong bumili. Siyempre sasabit nyo sa mga garden nyo or sa bahay. Ayan. Ito pa. Oh. Ganda oh. Ibang klase. Oh. Oh, dami sa loob. Dito talaga yan ginagawa sa Pampanga. Ito naman si Canlas Lantern and Handicraft. Ayan. Ito, malapit na ito sa may bus terminal. Ayan. Pag nasa bus terminal ka na, lakad ka lang dito, makikita mo napakarami mga nagtitinda. Ayan o, yun sa kabila. Oo, ayan. Yan lang, ganyan lang. Meron pa dito, pagkakaalam ko. Kaya puntayin natin yan. Akalain natin may magustuhan tayo, diba? Oo, makamura tayo. Bibilhin natin yan. Siyempre, lalagay natin sa bahay natin. Ito pa. Oh. Yung mga iba may customer na oh. Ito naman si Santa Slade or ayun, di ko ano yung pangalan pero dito lang yan. Ayan, meron din oh. Kung ano yung meron sa kabila, meron din dito. Ayan. Tapos katapat niya ito. Meron na naman. Ay, ito rin, sa kanya rin. Ayan oh. Maganda. Lalo na ito, napakalaki. And then ito rin. Oh. Tapos meron din sa Pampanga talaga, sa San Fernando. Napakarami din nagtitinda doon. Ito, meron pa. Malapit sa may bus terminal mismo. Kung papasok ka ng bus terminal, ito naman yung sa kanila. Tingnan natin. Ayan, Triple M naman yung may-ari. Triple M. Ito sa may bus terminal na to. Ito, Paskong-Pasko na dito sa Pilipinas. Yung nasa ibang bansa ha? Ayan, napakaganda rin yung mga ano nila, mga lantern nila. Ayan. Ayan o. Tingnan natin, napakagandang tingnan eh. Kasi kapag umaga di natin nakikita yung view. So ngayong gabi gandang tingnan no. Oh. Ayan.
Pwede, makakatawag ka pa rito. Yung iba kasi, 3,000, 4,000 hanggang 7,000. May mga 10,000 din yung price ng mga lantern nila rito. Ayan, ayos. Yung gustong bumili, punta na po kayo dito sa may Dao, Mabalacat, Pampanga. Ito na yung bus terminal, ha? Ayan. And then punta na tayo dito sa may harap mismo, sa may highway. Dahil may bibili na rin ako rito sa may McDonald's. Tamad na kasi ako magluto, kaya bibili na lang muna tayo. Madalang lang naman tayong kumain sa labas or bumili sa labas. Ito naman yung Chowking, City Mall. Ayan, ganito yung itsura ng Dao kapag gabi. Ayan, napakaganda talaga. At least dito na tayo nakatira ulit. Kahit anong oras makakalabas tayo. Tapos may nagtitinda na rin ng bibingka. Ayan, sa may tapat ng Jumbo General Dao. Ayan. Ito na yung mismong highway dito sa Dao. Ayan. So napakarami ring naglalakad. Kasi magandang maglakad dito kapag gabi. Lalo na bare month na ngayon. Malapit na yung mga bonus ng mga nagtatrabaho. Ayan. Hindi ko lang alam, sa Grab walang bonus. Yung mga bonus ng customer natin, bali pambibili sa atin. Sila yung mag-order, tayo na lang yung kikita nun. Yan. Parang umiikot lang yung pera nila, di ba? So may bibili na ako rito eh. Ayan, ito. Tapos may bibili na ako dito sa may Mercury Drug. Bibili ako ng Gaviscon dahil acidic tayo. Ayan, wala. Ganyan talaga kapag acidic. Dapat may ano tayo, may control din sa pagkain. Ayan, Mercury Drugs. Nakasisigurong gamot ay laging bago. Mercury Drugs, baka naman. Ayan. Ito, dito sa may tapat ng McDonald's. Ito ay Sogo. Tapat ng Sogo yung Mercury Drug dito. At saka yung Wilcon Show. Ayan. So yan, ang bait ni Kuya Guard dito sa may Mercury Drug. Wala tayong face mask pero binigyan tayo. Salamat po Kuya Manong Guard. Eto, and then lipat na tayo dito sa may McDonald's dahil may drive-thru lang ako. Ayan. Ayan, papunta ng Balibago, Angeles City. Kung didiretso ka naman dyan, so tayo ay pupunta ng McDonald's. Kaya dito na ako sa may kaliwa. Ayan. So yan, maraming salamat sa inyo. See you next vlog na lang po ulit. Ingat po kayo lagi. God bless po.